Hello again guys, welcome back to my channel. So, iko-continue ko na lang tong video na to. Pagkatapos kong mag-film ng my favorite makeup 2018. So, iko-continue ko na lang to guys. But, I'm gonna upload it separate. So, ang ganda ng makeup ko. Parang ayaw ko nang tanggalin. Matulog na lang kaya ako ng may makeup. No, bad idea. Don't do it. That's how you get pimples. That's why sometimes like too tired when I get off work, I'm so tired, like I just like pass out and sleep and knock out with makeup on. So I would not recommend it to you guys. Clean your face before you go to bed, okay? Don't do what I did. That's why I get like pimples. So, ang ganda talaga ng makeup guys. Parang ayaw ko nang tanggalin. Ano ba yan? Let's go ahead and start. So continue ng video ito. So, paano ba magtanggal ng makeup? Especially yung mascara. Waterproof mascara. Diba? Pag yung some of the waterproof mascara, it's hard to take it off. Even you wash your face, you still have leftover under your eyes. So this video guys, I want to share you how I clean and remove my waterproof mascara easy, that you don't have to wash your face. And ito na nga, umpisahan natin. Ipakita ko na sa inyo. Ang dami kong daldal. Sige na nga, mag-umpisa na tayo. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko tanggalin yung makeup ko. Using my secret, no, job. Using the things that I'm gonna use to clean this. Kasi yung liquid eyeliner na yan, tsaka yung mascara na yan, mahirap siyang tanggalin. So, kahit sometimes magsabon na tayo, sabunin natin yung mata natin, panglawa natin, meron pa rin konting naiiwan sa under eyes na waterproof mascara. So, now, I'm gonna show you what my trick, how to take it off easy. And then, you don't have to worry, like, wash your face, trying really hard to take it off the waterproof mascara. So let's go ahead. Wala na tayong sat. Sige na nga, mag-umpisa na tayo and move on to the next one. Okay? Ay guys, parang ayaw ko talagang tanggalin yung makeup. Makikita nyo yung itsura, yung result na ng may foundation, may makeup sa ko. Pag nakita nyo na sa mga recent video ko nang wala akong makeup, makita nyo talaga yung mga pimples ko. But I don't know. So, ano ba yun? See, dalawang things lang guys ang gagamitin ko para magtanggal ng makeup ko. Tsaka yung talagang pinaka-importante yung mascara, yung waterproof mascara. Dalawang things lang ang gagamitin ko. Ewan ko, comment down below kung ginagawa nyo rin to. Kung hindi pa, panoorin nyo tong video na to, baka may matutunan kayo sa akin, char. So, i-share ko na nga sa inyo kung ano yung ginagamit ko para pagtanggal ng waterproof mascara. So, ito lang yung gagamitin ko, guys. Yan. Vaseline. Ayan, ano na nga siya halos everyday ko yan bago ako matuloy yung ginagamit ko pantanggal na makeup. And then ito lang guys na makeup remover, yung wipes na wet na makeup remover. Yun lang guys. So ipapakita ko sa inyo kung paano tanggalin yun. Sige na nga, kanina pa ako paulit-ulit. Sige na nga, start na nga tayo. Sige na nga, parang ayaw kong tanggalin yung makeup ko. I like what I did tonight. Proud sa sarili. Sige na nga guys, mag-umpisa na tayo. So, ang gagawin ko lang,
Ang gagawin ko lang guys, ito, naku, ayan na, makikita nyo yung bear. Welcome to my bear fairy. Ganyan. Ayan. Ayos lang kaya, pakita ko sa inyo. Mamaya ko na lang tanggalin yung makeup ko. I-rub ko lang siya sa, sige na nga, lahat na nga ng makeup. Buong face na nga, tanggalin. I-rub ko lang siya sa fingers ko, guys, yung Vaseline. Don't worry guys, don't scared. Vaseline is not gonna hurt your eyes. It's fine. You don't feel nothing. You don't feel like burning your eyes. Trust me. I'm not gonna lie. So, okay guys, let's start it. Yan na yung Vaseline. Tapos, i-rub ko lang siya sa eyes ko. Yan. I-rub ko lang siya sa eyes ko. Yan. Pwede na rin itong i-rub sa buong ano nyo, mukha. Pangtanggal ng makeup. Ganun yung ginagawa ko. Pero, ipapakita ko lang sa inyo guys kung paano ko siya tanggalin yung ano ko, papakita ko lang sa inyo guys kung paano tanggalin yung waterproof mascara or waterproof eyeliner. Madaling tanggalin na. Hindi kakalat sa eyelid mo guys. Ganyan lang. Ganyan lang guys. Oh. Alam mo nyo ba, napansin ko since na start akong gamitin tong Vaseline, kahit sa ano ko, sa kilay ko, yung Vaseline, promise, try nyo to guys. Mapapansin nyo na yung ano nyo, eyebrows nyo humahaba at kumakapal. Yung Vaseline, pinapakapal niya yung eyebrows, tsaka pinapahaba niya yung eyebrows. Dati yung eyebrows ko, hindi siya mahaba, ang iksi. Wala akong eyebrows. Ngayon, basta nakahalata ko siya every time na palagi ko nang ginagamit yung Vaseline. Yung ano ko, yung pilik mata ko, humahaba, tsaka kumakapal siya. Try nyo to guys. Promise. Hahaba yung pilik mata nyo at kakapal siya. Even your eyebrows, wala kayong eyebrows, i-rub nyo na rin siya sa eyebrows nyo. Promise, kakapal yung eyebrows nyo. I'm not gonna lie. Totoo to. Ito yung napansin ko, yung start kong ginamit yung Vaseline. Pangtanggal ng makeup. Yan guys, parang ayaw ko na tanggalin yung makeup ko. Tanggalin ko na nga rin lahat. So, ganyan lang ginagawa ako. Nirarab ko lang siya sa ano. Kasi, di ba mahirap tanggalin yung waterproof na ano? Na makeup. Lalong-lalo na yung mascara. Ang hirap talagang tanggalin guys. Ang hirap-hirap tanggalin ng waterproof na mascara. Kahit na nga minsan naghilamos ka na bago ka matulog. Sa umaga, meron pa rin siyang natitirang leftover na mascara sa eyelids mo. Tapos, pagkatapos mo maligo, meron pa rin natitirang mascara sa eyelids mo. Ganito lang ginagawa ko. Tinatanggal ko siya ng Vaseline. Ang bilis. Tsaka yung Vaseline, nagbibigay siya ng magandang resulta sa mata. Ayan, kumalat na yung ano pa. Pinapahaba yung eyelid mo. Promise. So, ayan guys, ha. Tunanay ko na sa inyo kung ano yung sekreto ko para tanggalin yung waterproof mascara. Huwag kayong mag-alala, makalat yan o ano. Hindi sasakit yung mata nyo. Wala nga akong nararamdaman na mahapdi sa mata ko eh. Ayan o. Nakakakita pa rin ako oh. Safe kaya to. Tsaka, hahaba yung pilik mata nyo at kakapal yung pilik mata nyo. Promise. Dahan-dahan lang guys yung pag-rub. Huwag nung yung sobrang ano ha. Sobrang diin kasi yung eyelid natin masyadong ano yan eh. Sensitive. Parang nagmamassage ka lang ganyan. Tingnan mo yung ano, parang na akong ano nito ah. Taong grasa na ata ako eh.
Ayan. So, ayan guys. Ayan lang guys. Oh. Tapos, ang next, kung alam nyo wala na siyang natanggal niya yung mascara. Kuha lang kayo ng makeup remover, yung wipes. Ay, ang ganda ng ko. Ang ganda ng makeup ko. Kuha lang kayo ng wipes. Guys, na yung makeup remover. I-wipe na natin yung eyes natin. Yan. Yan. Tingnan nyo guys. Nakita nyo ba yung ang bilis matanggal. Ang linis na ng mata mo. Oh, tadan, di ba? Pag talagang antok na yung mata ko, guys, tsaka lalong na dito, winter na, malamig. Sa gabi, pagkagaling ko sa trabaho, tinatamad na akong hugasin yung maghilamos. Well, make sure na malinis naman yung mukha ko bago ako matulog. Ayaw ko lang maghilamos, kasi nga, tawag dito, malamig. Ayoko nang basain yung mukha ko. Kahit maghilamos ka ng warm water, pagkatapos mo umalis sa sa tubig, malamig pa rin. Doon mo mapipil yung hindi mo mapipil yung lamig ng weather sa habang naghihilamos ka. Mapil mo siya pag tapos ka na maghilamos. Ayan guys, tingnan mo guys, alam niyo ba? Nakita niyo yung makeup? Wala na yung makeup. Yan lang yung ginagawa ko. Kaya, yun guys. Alam niyo na yung paano niyo tanggalin yung mascara na waterproof. Tingnan mo yung tsura ko. Ganyan lang guys. Wipes lang. Saka ayan. Wala na yung mo, malinis na yung mata mo, wala na yung hindi nakakalat sa mo, lower eyelids mo. Ayan, di ba guys, ang ganda. Sige, tanggalin na natin yung kabila. Ayan. Ang ginagawa ko guys, pag sinisipag ako, ganito muna gagawin ko. Tatanggalin ko siya ng Vaseline para talagang tanggal lahat ng ko. Tapos pupunasan ko siya ng wipes. Pagkatapos niyan, saka ko huhugasan yung yung face ko. Ko siya huhugasan saka ako maghihilamos pala. Saka ako maghihilamos ng muka. Huhugasan ko ulit ng maayos ang mukha ako. Kasi ito, napakadali. Ayan guys, nakikita mo yan. Yan. Ayan. Kaya sa mga mahilig dyan ng ng mascara na waterproof, huwag kayong matakot. Gawin nyo itong ginagawa ko guys. Yan, isinare ko na sa inyo. Mabilis tumanggal ng walang leftover na mascara na makikita ka sa lower eyelid mo. Ang linis. Kahit nga hindi na kayo maglamos ganyan lang gagawin nyo Tapos, sunod niya na yung skincare routine nyo. Mag-toner kayo. Mag-moisturizer kayo. Kahit anong gawin. Tingnan mo guys, malinis na ng mukha ko. Diba? Wala na yung ayan guys, wala na yung mascara tsaka ng ganyan lang guys. Kung ayaw nyo maghilamos, tinatamad kayo maghilamos, gawin nyo lang yung katulad ng ginawa ko.
Vaseline, and makeup remover. That's it. Makeup remover. Any kind of makeup remover na meron kayo, okay na yun. So that's it for this video, guys. I'm glad that I share with you guys the tricks that I know how to remove your waterproof mascara and makeup, whatever. Just two things: Vaseline and makeup remover, wipes makeup remover. That's it that's how I remove my makeup before I'm gonna wash my face or shower, whatever. So I'm making sure that nothing left on my eyebrows, like waterproof mascara. Sometimes it give my eyes like very itchy. So that's it. See, nakita nyo guys, tanggal na yung makeup. I think that's it for my video, guys. Comment down below kung na-try nyo din gamitin to pantanggal ng waterproof mascara nyo or makeup. Let me know in the comment down below, or just comment down below if you have question or request. Just let me know in the comment down below. And I think that's it, and I will see you on my next vlog, guys. Thank you so much for watching, and see you soon. Bye.